Mag-order daw siya ganun. The quiet are crying. Nakakainis. Kaya ayokong may yumayakap sa akin. No, I'm so soft-hearted. Like, oh my gosh. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Wala kaming energy. This will be our last vlog together na. Kasi aalis na si Anta na. We're going now to airport to send them off. And nag-lip tint kaming dalawa. Anong lip tint mo? Red braces. Kasi yung lip tint pumunta na sa teeth niya. Pero yung gamit ni Bebe is the from Super Beauty, the lip and cheek rolly na binigay ito sa akin ni Sis Danalyn ng Mac Danalyn. Ayan, Sis Danalyn, very active. Yun yung ginamit ni Bebe. Sa akin naman yung Precious Skincare Cosmetics na Calm, yun yung shade niya. Para kalmado tayo. And hindi na ako nag-mascara. Kinurl ko lang yung lashes ko para kung may mag-iyakan man mamaya, walang tumulong itim na luha. Nung bata pa kami, basta may umaalis, rule na talaga kasi namin na walang iiyak sa airport. So, nasanay na kami na may mga umaalis. Umalis sila lolo ko, sila mama ko noon, si papa ko, ganyan. Walang umiiyak sa airport. So, by this time, let us see kung may iiyak. Yung pumunta kami doon sa airport, di mama at nilalamaman di akong umiyak. Hindi ka umiyak kasi pumunta silang Hong Kong. Hindi ka iiyak kasi babalik ka pa. Eh, ngayon hindi ka na babalik. Hindi ka na babalik. Kiss mo na si tita. Kiss mo na si tita. Mag-goodbye ka na rin sa kanila. Mag-thank you ka na sa mga tita na nagwa-watch sa'yo. Thank you, tita. Mag-watch ulit kayo. Watch ulit kayo. That's a vlog ko. It's a vlog ni Uy! tita. May vlog ka na pagdating mo doon. Mag-watch daw kayo sa vlog niya at sa vlog ni tita. So, ibig sabihin may vlog na siya pagdating niya. Anong iba-vlog mo doon? All the toys. All the toys. Sige. Gawa ka ng channel mo. Gusto niya kasi talaga, guys. Gumawa siya ng channel yung parang kay Ryan Toy Review. Tsaka sila. Ano pa yung pinapanood mo? Essie. Basta yung mga ganun. Yung mga bata na vlogger na hindi ko alam. Basta nagre-review lang sila ng mga toys. Ganun ang gusto niya na ano. Kaya kapag nag-unboxing siya ng mga toys niya, hindi lang kasi namin talaga na-video. Pero may one time video ko yung ano niya, yung Play-Doh. Yung Play-Doh pasta maker niya, yun yung video ko na nag-unboxing siya. Tapos dinemo niya yung paggawa. Gustong-gusto niya eh. At, take note, nagpapabili siya ng camera niya. Sabihin mo na, anong pangalan ng channel mo? Package! Tingnan natin, pag may makapag-edit sa kanila, pagdating niya doon. Sana si Tito Jen. Kiss mo na sila. Kiss mo na sila. Oh no, mamimiss ka nila. Mag-hi ka na sa mga tita. Hello mga tita, bye-bye kam. Hello mga tita, bye-bye. Bye-bye. I'm going to Canada. Bye. See you next year. See you next year. Bye. Bye. On our way to Manila. Dito natin sa Hello Kitty. At nanay, you look like Hello Kitty. Kasi ang bilog ng mukha mo. Look at that. Ganoon. Oh my goodness. Umiyak si Tito Jen. Ako matutuwa ako. Kasi, iniyakan niya si... Sinong iniyakan niya? Maxi. Si Maxi. Kasi naiwan si... Maxi. Kasi hindi siya pwede sa airplane. Kaya nga, pwede siya sa airplane. Kaso wala kasi siyang Diba, alay, mag-video call na lang si Maxi, no? Yung Okay. wala siya naman sa phone. Ha? Wala siyang phone. Eh, may phone naman si tita. Diba? Video call kayo ni Maxi. Dapat dinala niyo si Maxi Junior. Dinala mo ba si Maxi Junior? Picture. Dito kami sa Tarlac City Mall. Dito ng iPhone nila. Nakakaya naman. Kain muna kami ng lunch. Medyo nagutom na kami. Sa anong oras na din? 12 na din.
Order tayo ng bangos. Ihat ko, ayan. Ay, video kayo. Sige na nga, magpipicture na nga. Wait lang. Mag-order na nga, chow fan pa. Mga kasing ibang makainan dito. Gano'n ako, bangus sisig ako later. Sabi ko, wag muna, kasi gusto nilang mag-order ng naicha. Sabi ko, wag muna silang kumain ng may milk. Kasi baka mamaya mag-stomach ano na naman sila, magtain na naman. Lalo na si Jen. Si Jen, baka daw magsuka na naman daw siya ng chocolate. Tapos salimunan na. Tapos lulunukin. Pinatan mo na siya pan. Kadiri. Nito, pineapple Sabi mo, lahat. mag-aalala ako eh. Huwag daw, baka magsuka daw ako, my God. Guys, bukan pa Jessa. Desa, wag guys, may ihi ka. Diuretics. Hoy, nag-iisip kung gino-joke ko siya. True. Mga pais ko na. Pineapple na lang. Soft drink. Pineapple, tapos tubig na lang. Oo, tubig lang ka naman. Oo. Maniti Chinese tea. chicken, Tea, ma'am. coffee, diuretics. Ako din drinks na day solo lang. Tawa mo ito sa kansa sa o. Mangiyawa mo, tas huwag kang magsalita. Mag-order daw siya ganun. Ang chowking nila dito guys, wala silang mga beef. So, inasal na lang tayo. Ay, salamat po! Inasal na lang tayo para may chicken. Kasi hindi kami kumakain ng pork and ng ibang seafood. Kung para mga sunod, hindi kami kumakain ng mga so, malapit na kami. Malapit na din tong masiraan ng ulo. Kung ano-ano nang sinasabi. Ano pa yung kinakanta mo? Ha? Let it be known, a love for each other will live on forever. Ayaw ko na yung kanta mo, hindi ko naman naiintindihan. Laba basura, laba ng murang, laba ng plato, laba basura. Hey guys, we are now here in the airport. Alis na ang ate. Where is the ate? Show your face, ate. Ay. What? What did you say? What did you say? Oh, you will not see her because her face is already blocked down ng ng metal. Oh, you can say a goodbye now. You can say a goodbye. Sa kabila pa. Sa lips pa. Bye-bye, ate! Bye-bye, package! Bye-bye! Love you! Huwag ka na cry! Hindi na nagka-cry ang everybody. Hindi na. Go na! Go na! Bye-bye! Ayaw, kaya ko ayaw. Paper sugar. May Bye-bye! Bye-bye! Tawid na ako sa rin makita tayo. Tayo na lang namin sila doon, dito. Sa waiting area. Naboboyet. The boyets are crying. Nakakainis. Kaya ayokong may yumayakap sa akin. And you know, I'm so soft-hearted. Like, oh my gosh. Gusto lang bipolar na malang katawa man. Nakakainis. Hey, my Aunt Anoning is back. Welcome back. How's Canada? I didn't still go to Canada. You did still go there. Antana, come here. Come here, ate. Magko-call daw tayo kay Tito Mac. Halika dito. Nahanap ako ng CR. Tinuruan pa ako ng bata. Halika dito. Let me hold you. Para ka na namang kagaya kanina. Umalis daw to kanina eh. Hindi na nila mahanap. Nag-check-in sila. Umalis siya. Tumawag ng tigrasya ng mga tabi. Nalakan ko na niya. What do you want? I want
Choco Sunday. Choco Sundae. You want the one with purple? Chocolate, caramel, choco, or halo-halo? I want the halo-halo. What do you want? I like The chocolate? Okay, let's order that one. Wait lang. Dito muna tayo. Magandang lighting dito. Gini oh. Saan? Wala na yung lighting. The light. Oh, they are crying. Dito naman kami nun. Ang gulo naman ng hair niya. Gulo-gulo naman ang hair ng ate. Paano naman kasi wala tayong suklay na iwan doon sa loob ng car. I'm just joking. Saan pa tayo pupunta? sa bathroom. Bakit tayo magbabathroom? Ikaw bubog ka. Hindi nga, mamaya tinatamad na ako. Mamaya na lang. Pumasok na ulit sila kasi 6 PM na. Yun, wala. Si Jessa na lang ang umiyak. Kamove on na ako eh. Hirap. Welcome to LDR Club. CR. Narap namin yung sasakyan. Saan yung CR dito? Saan po? Doon po banda. Salamat po. Sige po, salamat po. Nanap na lang namin yung sasakyan kung saan nagpark si Manong driver. Parang yung ambulansya namin yan Pinagsundo ang ambulans. Hindi na namin mahanap si Manong driver. Daw, excuse me po, saan ba yung CR dito? Kasi yung CR na yung landmark namin. Doon sa may exit. Sabi ni Kuya. Doon daw sa may exit. Listen to my heart.